Pupunta kami ngayon ng Salog dahil Biyernes Santo. Mag-ano kami? Magpe-picnic. Oo, linggo ng pagkabuhay ang uwi namin. Eh, man kami makamamburog. Masalog na lang kami. Oh, si Bangul, si Joel, tapos si Tita. Oh, Malijira. Babagal man ang nasa likod, oh. First time makakapunta ni Bangor sa Salog. Ano ang ina-expect mo ang itsura ng Salog? Ha? Ano ang na-imagine mo? Siguro mabato. Garo ano? Garo? Garo mabato. Garo ba to? Garo matihim? Maraming mga halas sa paligid. First time niya makakapunta kaya maano siya, ano nga yan? Realization and ano? Ano nga yan? Yan, expectation versus reality. Sa 7 taon ko dito sa Awitan, ngayon lang ako makakapunta sa Yes. 7 taon niya digdi sa Awitan na dahil rehistrado. Ika, ano ang plano mo pag abot sa Salog? Ha? Magtutuhoy ka ba? Magbabalik? Hanap ko kay Tarzan. Tangina, wala si Tarzan sa Salog. Alam mo nandun. Ang yaon doon ay si Little Mermaid. Tangina walang dun. Ano pa siya? Ay, wala, naglalaway si Ido. Ano nag-trade? Oh, Ito biti. ang kagandan ka mga ilo digdi. Oh, ang tataba ang ano ng balahibo, oh. Galaway man. Pununta ka na lang. Maganda nga naglalaway. Baka may ang credit binti ita. Dati, ang daan dito, dyan, oh. Dyan, unahan. Ngayon, sementado na. Ayan na siya, bongga. Sementado na. So, unang punta namin, sa areang yon, Sa loob ba? sa loob pa. Yung tatlong matanda, nasa likod. Tatlong senior citizen. Bagal maglakaw. Nadadangog ko na ang ugong ng katubigan. Tapos gulpin ka. Water refilling station mahanong mo. Ayan, tadawag mo. Oh, tadawag mo yung agos. Yung ano, tunog ng dagat. Ang pagal pala magsalog. Nakaprint na, nakabackcam pa. Andito na kami sa Salog. Ayan, may fish pan. First drop. First drop. Antayin namin yung mga kasama namin. Nandun pa. Oh, ayun pa, oh. Ito ng salog. Ang babagal. Ano ba po yun? Antay namin sila. May kalamansi dito. Ayun, oh. Saan na? Ayun, dun. Ayun, oh. Ang daming bunga. Kaso lang baka mabaril kami dito. Kaya wag na lang. Mahal pa namin mga buhay namin. Inaantay namin yung dalawa namin kasamang senior citizen. Ayan na sila. Ayan ang dalawang senior citizen. Oh, ayan na. Tingnan na ito. Sabi ko nga ni Kasubago, si manijera. Baka may sira ba? Manijera kita. Tangina matlong pa dinali mo boy. Sabi po kamo. Kaya nang hinahuli Jerome, boy, yung malakaw ko. Pantol. Gusto niya na motor, gusto niya mampurog. Mawalit man din man ang motor. Ayan. Yun. Panggaman. Oh. Ano yun? May isda. Ang ina, garo may buaya gardig di. Uy, pataob na. Ay, paano pati? Oo, saka kayo ay pag nakatayo may naman yan. Ito, ano ito? Yaw, nagtugan ka. Ay, may baka. Hello. Ma! Ano, Bangor? Ito na, ang inaasam mong salog. Ano ang masasabi mo sa salog? Parang pareho lang ng salog ng talisay. Oo. Ayan na, ang salog. Malalim-lalim pa. Taob pa. Tao pa ay. Sabit ang short mo! Ano man kita? Oo, ano? Sabi ko na sa
Paano pa yan? Mapahemorrhage pa. Oh! Nagang ano kayo do? Tabagin mo dito. Dito, anong dito. Chu! Loy! Tuloy ba ka pangarap eh? Siya nga, yung malapad. Malalapad pati yan. Hindi pa. Bakla ang hayop. Sige, baga awa-aw duban sa baliw. Ako kahit yung nagtuhoy kami, yan ang inot kong kinukuha. Kapag di ako nakakuha, huwag akong araw pa yan. Choy! Balik na naman doon sa kabila. Choy! Siguro tatao maglambo. Dahil kaya hindi pwede makahanap yung pisto. Nakunod ka lang kay tita. Sa may ano ko, sa may siko. Sa kabila, sa ano niya. Yan. Ayun na may nagdadala ko na uod. Doon sa unang kinapitan mo. Yan. Katli. Tumakamot. Okay na, okay na. Tingin sa ano, bakawan, baka may nakaluot na mata ng buhaya. Ay, lamig. Libot. Nakasakat na ng tubig yung pagpintay ng katawan. Oo nga, baka nag-malfunction na. Diyan, tingnan mo kung matibay. Kung ka mo ito magsirin dyan ha. Yan. Bumili sa lagay ko dito. Yan o, ito. Big view. Karoon mo kayo dyan, kain doon. Luloy ka mo dyan. Yan, karoon yan. Baka malulot mo niyan. Siyempre. Asan na? Ay, nag-slow motion. Tara na, mga wala people! Kain! Kain! Kain mo tayo! Mga badlang people. Ako nakasarong kilo na. Naul! Binili, marami. Nakasarap inom na daw si Ning. Nakasarong kilo na ako. Hayop yan. Papauli o taka Tito Victor, di ba? Di ka lang niniwala. Bakit may tagay pa dito? Kanino pa ito? Siguro wala ko ganun ako mata. Magtiyanta ka, karainom ka, pinunta ka. Bro, mara ka na. Kain naman tayo! Ay, naku. Plastic ang ano namin, wala kami plastic. Plastic lang kami. May naikit yung alamansi ah. Kasi pag ano ko pa yan? Plastic. Dala ka ng bandi. Open. Kaya ako mapis to. Tang na to. Yeah. Dalawa na to. Kanin garo may sabaw. Bilugaw. Ay, kutsara yung matang mo? Oh. Kaya na si Jero. Tayo. Oh. Ay, cute. Naluto ng sinudol. Ito mo talaga yan. Marami mo. Nating. Oh, ay sus. Albab. Oh, asin. Asin pa naman. Ay, nagrabe alak. Kutsara. Kung may dala kayo narasabawan sa grade alak. Malapit. Solid. Kutsara. Ay, go. Ay, ano na tayo. Tayo. Kami. Alangkak pa ako. Ako nandito. Ay, kutsara. Orong. Food trip, broom broom. Naan? Parang pala ako. Ano baga puro putik na ba yan? Boom!
Akala ko baga may balog ka. Pala si deliver niya rin yun. So, oy, kani. Mayon, pala. Ahoy dyan ha. Ito na. Dapat pupot ka. Parang yan, iba yung nagputingan sila to. Kadulag. Itagay pa oh. Ganito ang pagtutuhoy mga brother. Ayan. Parang wala ah. Ang ina kanina pa ako nagkukuskus ah. Wala akong nakukuha. May ahas? May ahas? Nasaan? Anong ahas? Hala, hala. Tingin! Nakaano na siya? Sabi ko halas. Patay na dati ni Joby. Patay na tita. Ganda na yan. Malaki? Oh, palaki na ito man. Tama na yan, Toy. Maganda mo yan. Basagin mo yung ulo. Ulo. Ito na. Sabi ko halas. Putang dalaga. Basagin mo yung ulo, boy. Ano yung mga ganyan ito? Oh, siya na yan. Ano pa yung ulo? Buhay pa yun. Ulay ng ano, ay pakulay ng Ang gala, nag-aagi pa naman ako dyan kasubago.
Hindi tita, nagpupo, palilit. Nagagalaw pa nung nakita mo? Nakaisiri siya kahit nahiling may nang hiniro ni nang inano ni Joey, naghiro. Ay, puta. Yan? Oo. Nakagulpi na nga niya ako. Mababa na ka mo, digdig. May halas nga ni. Sabi ni May, Halas! Ano yung Joey? Ano nang nangyari? Ganda na. Di mo yung ganda. Ikot nga ni kung ganda. Di nakatiyan sa husto. Inaipot ang ina. okay. Saan? Oh, ganda oh. Damagay. Oh. Oh, May, ganito ha. Pag may Oh. nag-ihi, Gurang pati! Ay, na nga dun. Oh, nakukuha ko ayan. May nag-ihi. Kaisa na ako. Oh, Right. Hindi. kaisa na akong tuhoy. Pag may nag-ihi, Ayaw man akong siniyo. oh, di mo wala. Ba't di ka nagdara? Utot naman sa bag. Ay, ano na tayo? Joel, kunin mo yung kutsilyo nito. Oho, one by one. Benamans. Ayun. Ah. Okay, 2 points. Iya pa. Okay, nakadutol na. Ay, paano sayin? Lahat lang. Tagas. Patibay pag ko ah. Maurag. Nasa ilalim pala, ano? Raro mga ano ng mga tuhoy. Katarago. May ibang tao din na nagtutuhoy. Naririnig ko yung mga boses. Nandun sa kabila papunta dito. Wala na masyadong tuhoy. Siguro may mga nauna na dito nagtuhoy. Nakakatatlong piraso pa lang ako. Andun yung naririnig kong boses oh. Dun sa kabila dun. Well! Ganito ang tamang pagtutuhoy. Kung nakahiga ka na. Ayan oh. Ayan. Ganyan ang pagtutuhoy. Rico, tangina. Walang pag-asa, boy. Oh. Nakasiksik na ako. Oh, wala na akong mga kasama. Iiwan na ako. Kabalilit sila. Lalo ko pa nag-training sa military. Kailangan gumapang. Nakuha ko. Oh, ayan oh, kakaunti. Ang ina, yung kasama ko. Pagwapo lang, ayan lang siya oh. Siyempre, gagawin ko dyan. Aray ko, pakaka. Di, abutin mo ako. 1, 2, wait. Daliri lang 1, 2, 3. Okay, go. Punta na tayo sa mga... Aray, sakit sa paa. May sinilas, di gamitin. Nasa siko ko nga yung tsinelas ko. Maganda dito. Oo, bugitis. Nakakuha ko ng bugitis. Masarap itong itinola. Tapos nakakuha ako ng malaking hipon. Kinamay ko lang. Ayan, papakita natin. Dali, pakita mo yung hipon. Yung hipon na nakita ko. Dalian mo. Nasaan? Nasaan na? Saan mo nilagay yung nakuha ko? Ayan o. Ayan o, yung nakuha ko. Oh. Perfect. Oh, buhay pa yan. May mga maliliit yan. Ito, akin to. Ito, bugitis. Sa akin ang bugitis. O, ayan, sige. Balwag. Umanap ka na dyan ng hipon. Isaldok mo na yung nakasaka mong yan. Yan, hindi yung ginagawa. Isaldok yan. Pauwi na kami. Kasi hapon na. Oras na. Yung kaninang malalim, ito na siya ngayon. Mababaw. Wala nang tubig. Alipo! Malamig! Para kang ninja turtle ah. Yoko dyan, ang lambot. Nakakainis mag-ano. Tayo sa matigas ang kalupaan.
Ang dinaanan namin kanina na malalim. Eto na siya ngayon. Wala nang water. Let's go, mga napako! Paakyat na tayo. Let's go. Oh, ito yung dinaanan namin kanina. Tapos ito yung mga yung nauna sa daan. Kala mo ano eh. Uy, may tuhoy. Baka may tuhoy digdi. Uy, wala nang tubig yung fish pan, oh. Super tigang na ba eh. May tubig pa din ini. Tapos ito wala. Dry na dry. Dry na dry ang person. So, dinaanan namin kanina. Pauwi na kami. Kaya na si mga idol din na may isog. Time check. 2:24 PM. Uruwian ng mga bihog. Mga 15 minutes walking pa uwi. Oho. May dala kaming tuhoy. Tapos may dalang isda na maliliit. Anong tawag doon? Lawayan. Pinagad sa para pangki. Marayo na yung si kaibahan si mga senior citizen nasa puro. Nakarating na kami sa kalsada. Yan oh. Pag-asa na ini, haranin na kita. Mga kasama namin nandun pa. Nasa umahanan pa. Oh. Pero mga naglalako sa pulano. Nangingitim na daw siya. Kakaya naman sa glass skin niya. Ay ka na maiba ulit pag nagsalog. Ay, maiba pa ulit. Okay. Wala ko di ka na maiba ta. Sisira ang glass skin. Damit Pero ngunyan, araw mo ng hababaw lang palaan. Okay, nagantanggi ka to. Yung muna sinusubukan. Hi, salamat. Nandito na rin. Nakauwi na ang mga person. Pero bago maligo, kailangan mo nang ibabad ang tuhoy sa tubig para sumuka. O nang bahala niyan. Ay, wawa naman si Chulo. Gutom na daw siya. Dito na kami sa bahay. Ito yung mga namin. Tuhoy. Ayan. Yung mga nakuha ako, tapos nakuha ni Joel, pinagsama na namin. Tapos, hindi pa to pwedeng lutuin. Kailangan muna itong pasukahin. Kaya ilalagay ko to sa planggana na may tubig. Dali na muna natin to sa poso para malagyan ng water. Ayun o. Hugasan natin tapos bababa sa tubig. Kaya may tubig na siya, nakalinis. Kaya bababad na natin siya. Tapos bukas ng tanghali, pwede na itong lutuin.